Dahil sa tapos na noon ang kanilang misyon, napagpasyahan nilang ibaling na muna pansamantala ang kanilang mga atensyon sa kasalukuyang negosyo ng taong tinuturing na amo ni Omar. Habang abala sila noon sa gawaing bukid, ginagawa naman nila ang lahat upang mahanap ang pangkat nila Uring. Bagaman wala silang nararamdamang presensya ng mga ito, labis pa rin silang nababahala sa kadahilan ng alam nila sa kanilang mga sarili na masyadong malakas para kaharapin ang pangkat ni Uring. Sa paglipas pa ng mga buwan, naging abala sila Omar sa gawaing bukid. Maigi nilang binabantayan ang hindi gaanong kalawakan na palayan kung saan yon ang pangunahing trabaho na inatas sa kanila ni Ginoong Lito. Isang araw, habang mag-isang nagbabantay doon si Omar, nakasilay siya ng isang lalaking gumagapang mag-isa sa dulong parte ng palayan. Dahil sa hindi yun gaanong kalawakan, kung kaya't nagawa niyang masipat ang pagkukubli nitong ginagawa habang patuloy sa pagputol ng palay. Akala niya noong una, magnanakaw lamang yun ng bigas dahil sa kahirapan. Pero sa pagtagal ng kanyang pagmanman, doon niya napagtantong tinatapon lang naman ito ang lahat ng binhing kanyang nakukuha nang sa hindi malamang dahilan. Sa puntong yon, bigla namang kumunot ang noo ni Omar sa kadahilan ng labis niyang ikinagalit ang ginagawa ng lalaki. Maiintindihan niya sana ito kung nagnanakaw lang para sa pamilya, pero hindi. Sinasayang lang nito ang kanilang pinaghirapang patubuin sa loob ng ilang buwan. Matapos niyang mapagmasdan ang eksaktong ginagawa ng lalaki sa palayan, nagpasya siyang dahan-dahan itong lapitan para makausap. Kampante naman siya noong hindi siya makikita nitong lumalapit. Gawa ng natatago ng mga puno ang kanyang daraanan papunta doon. Subalit, nang medyo malapit na siya sa kinaroroonan ng lalaki, bigla naman siyang natigilan nang marinig niya ang malalim na paghinga nito habang patuloy na umaamoy sa bawat binhing kanyang nakukuha. "Hoy! Anong ginagawa mo sa mga tanim namin?" Bungad na wika ni Omar paglapit nito sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, bigla naman itong napatayo na parabang hindi alam ang gagawin. Pagsipat ni Omar na magtatangka itong tumakbo, mabilisan naman niya itong pinigilan sa pamamagitan ng pagsindak dito. "Sige, tumakbo ka. Makikita mo ang hinahanap mo. Tinatanong lang kita, kaya kung maaari sumagot ka ng maayos. Walang masamang mangyayari sa'yo kung makikisama ka at aaminin mo ang mga pagkakamali mo." Matapos makapagsalita ni Omar, nakita niya ang lalaking papungas-pungas ng kanyang mga mata na parabang malapit na itong umiyak dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nilapitan ni Omar sa pagbabaka sakaling magawa niya itong makausap ng matino. Maya-maya pa, doon na sila nagkatitigan ng lalaki ng malapitan habang patuloy na hindi kumikibo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagwika sa kanya ang lalaki ng, "Pasensya na ho kayo, Manong, kung nakikigapas ako dito. Malaki lang ho kasi ang problema ko eh." "Wala namang problema kung nakikigapas kayo. Pero sana, huwag niyo namang sayangin. Alam niyo namang hindi biro ang pagpapalaki nito. Ilang buwan din namin itong pinaghirapan. Sa akin lang, sana makita niyo ang sakripisyong aming binubuhos dito araw-araw. Mahalaga para sa amin ang bawat butil ng palay, kaya na may huwag niyo naman sanang sayangin." Sagot naman ni Omar. Dahil sa sinabi nito, tanging paghingi na lamang ng tawad ang nagawa ng lalaki habang patuloy na nagmamakaawa sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nag-umpisang magtanong si Omar ukol sa rason kung bakit nito tinatapon ang mga palay.
Ayon sa lalaki, kaya lang naman niya ginagawang itapon ang mga butil ng palay na kanyang kinukuha dahil meron siyang hinahanap na isang natatanging binhi. Nalubog kasi ang kanyang pamilya sa utang at yun lamang ang kabayarang hinahangad ng kanilang pinagkakautangan. Nang marinig naman ni Omar ang sinabi nito, agad naman niyang napag-alaman na ang binhing nais nitong kunin ay walang iba kundi ang mutya ng palay. Bagaman napakahirap nitong mataglay, hindi din ito kusang nagpapakuha sa mga ordinaryong taong merong mantsa ng kasamaan sa kanilang mga katawan. Labis kasing naniniwala noon si Omar na ang ganoong uri ng mutya ay nagpapakita lamang sa mga taong karapat-dapat. Kumbaga, nakatadhana na talaga sa isang nilalang ang mutyang yon bago pa siya isilang sa mundong ibabaw. Manong, mukha ho yatang suntok sa buwan ang nais ninyong kunin sa aming palayan ha. Pasensya na ho, pero kahit maubos niyo ang lahat ng butil dito, hindi ninyo makikita ang binhing hinahanap ninyo. Paliwanag ni Omar sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, agad naman niyang nasipat ang bakas nito ng pagdududa sa kanyang muka. Maya-maya pa, sumagot naman ito sa kanya ng, Paano nyo naman ho nasabing suntok sa buwan Yun nga ang sabi sa akin ng aking pinagkakautangan. Dito sa lugar na to, makikita ang binhing matagal na niyang hinahanap. Ewan ko nga din sa kanya, Manong, kung bakit kinakailangan niya pang mag-utos para makuha yun. Sagot naman sa kanya ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na dahan-dahang nagkaroon ng interes si Omar sa panauhing nagnanais makakuha ng mutya ng palay. Bagaman hindi pa tinutukoy ng magnanakaw ang pangalan ng kanyang pinagkakautangan, malakas ang kutob ni Omar na maaaring nangangalap ng mga mutya ang panauhing yon. Ilang minuto pa ang lumipas, wala na siyang nagawa kundi ang patawarin ng lalaki sa kasalanan nitong ginawa. Sinabihan niya itong huwag na magagawi sa palayan, gawa ng paiba-iba ang nagbabantay roon na maaaring ikapahamak ng kanyang buhay. Kung nagkataon kasing ang kanyang tsuhin ang nakadakip sa lalaki, paniguradong may kalalagyan ang malilikot nitong mga kamay. Sa pag-alis nito sa kanilang kinaroroonan, nangako naman yung hindi na babalik magpakailanman. Tinandaan naman ni Omar ang sinabi nito, para naman kung sakaling muli niya pang tangkain gumapas ng patago sa palayan, may karapatan na siyang ito ay hulihin at iharap sa kanyang amo. Kinagabihan, habang kumakain sila Omar, doon niya na ikwento sa kanyang pamilya ang tungkol sa lalaking naghahanap ng mutya ng palay. Inilahad niya sa mga ito kung papaano inisa-isa ng lalaking yon ang bawat butil magawa niya lamang makita ang natatanging binhi sa lugar. Nang marinig naman ni Manong Arnel ang sinabi nito, nagtanong yun kay Omar ukol sa rason ng lalaki kung bakit niya napilitang gawin ang bagay na yon. Ang sabi niya, pambayad sa pinagkakautangan niya. Siguro, isang mangangalap din ng mutya ang lalaking naghahangad ng binhi ng palay. Sagot naman ni Omar. Binhi ng palay? Nakakapagtaka. Ang ganyang kalakas na mutya, hindi pinapakuha ng sino mang may alam dito. Singit naman ni Balong. Nang marinig nilang mag-ama ang sinabi ng kanyang tsuhin, doon na sila nag-umpisang mag-isip ukol sa maaring dahilan ng taong nag-utos sa magnanakaw. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang paigtingin ang pagbabantay sa palayan upang hindi na makaulit ang mga kawatan. Sa paglipas pa ng mga araw, si Omar at si Balong ang naatasang magbantay roon hanggat hindi pa sumasapit ang gabasan. Bibihira lang din kasing makabisita si Ginoong Lito sa kanila
dahil abala din yon sa negosyo nitong kakabukas lang sa bayan. Isang hapon, habang nagkakape ang magtsuhin sa kubong naroon sa palayan, napansin nilang merong gumagapang sa labas ng kahon ng palay na para bang hayop. Hindi nila ito gaanong masipat dahil sa nagsisitaasang talahib at sa layo nito sa kanilang kinaroroonan. Sa puntong yon, agad namang tumayo sila Balong upang puntahan ang nagtatagong nilalang. Dahan-dahan lamang sila sa kanilang paglalakad nang sa gayoy hindi sila nito mapansin na lumalapit. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nasipat ni Omar ang lalaking nakita niya noong nagdaang araw na naghahanap ng mutya ng palay na siya namang ipinagbigay alam niya sa kanyang tiyuhin. Nang mapagtanto ni Balong na yun pa rin ang lalaking naghahangad makakuha ng mutya, napagpasyahan nilang dakpin muna ito pansamantala para makausap ng masinsinan. Dahil ordinaryong tao ito, hindi nila yon maaaring bigyan ng paulit-ulit na pasensya, gawa ng maaari itong gamitin ng lalaki para paulit-ulit gumawa ng pagkakamali. Maya-maya pa, nang makahanap na sila ng perpektong pagkakataon para dakpin ng lalaking yon, mabilisan naman nila itong ginawa ng walang pagdadalawang isip. Dahil sa bilis ng pagdampot noon ni Balong, kung kaya't hindi na nagawang makapumiglas ng lalaking yon. Tinulungan na dinoon ni Omar ang kanyang tiyuhin sa pagkaladkad dito, nang sa gayoy madali nila yung madala sa kubo. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang ginagawang pagtatanong sa lalaki kung bakit nagawa niya pang umulit sa kanyang pagkakamali. Hindi ba't sinabihan na kita? Bakit hindi ka pa rin nadala? Akala mo ba utu-utu kaming mga nagbabantay dito? Wika ni Omar habang naglalakad siya papunta sa lalaki. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, muli na naman itong humingi ng tawad para sa pagbabakasakaling magagawa niyang maabsuelto ang kanyang ginawang pagkakamali. Subalit, nang marinig ni Omar ang pagmamakaawa nito, sinabihan niya itong huli na ang lahat para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang kubo kung saan itinali nila sa upuan ng lalaki para ito'y makausap nila ng masinsinan. Halos ilang minuto din sila noong nanahimik hanggang sa dumating ang puntong muli nilang narinig ang nakakarinding pagmamakaawa ng lalaki. Pakiusap ho. Pauwiin niyo na ako. Hindi ko na uulitin ang mga ginawa ko. Pangako yan. Pangako ho. Wika ng lalaki. Pasensyahan na lang, Manoy. Hindi na uubray ang pagmamakaawa mo. Ayos lang sana kung si Omar ang narito. Pwede mo pa yan mapakiusapan. Pero malas mo lang dahil nagkataong nandito ako na ginawa mong kabulastugang yon. Sagot naman dito ni Balong. Dahil sa sinabi nito, bigla namang nagwala ang lalaki na para bang nasisiraan na ng bait. Nang masipat nilang kumakalas na ang tali, agad naman nila itong sinunggaban at dali-daling ipinasok sa kubo. Nang akmang susuwagin pa sila nito, wala nang nagawa si Balong kundi ang sapakin ng lalaking yon sa kanyang tagiliran. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa dumating ang puntong panghinaan na ito ng husto na kahit ang simpleng pagtayo, hindi nito na isasagawa ng maayos. Matapos itong gawin ni Balong, binigyan naman nila ng 1 oras na palugit ang lalaki para makapagbigay ng panig sa kanyang ginawang kasalanan. Sa pagsapit ng 4:00 ng hapon, doon pa lamang nagkaroon ng lakas ang lalaking tumayo na siya namang mabilisang tinulungan nila Omar. Paglabas nila ng kubo, labis naman ang kanilang pasasalamat dahil kalmado na nilang nakausap ang magnanakaw. Ilang minuto pa ang lumipas, kusa na itong umamin sa kanila
ukol sa pagnanakaw nitong ginagawa sa kanilang palayan. Pasensya na ho kayo, Manong. Bumalik ho ako sa pangalawang pagkakataon. Masyado na ho kasi ang panggigipit sa amin ng aming pinagkakautangan dahil sa hindi namin pagbayad ng aming mga utang. Ito na lang ho ang paraan para makatakas kami sa kanya. Kaya kung maaari, bigyan niyo ho ako ng pagkakataon para mahanap ang binhing nais niyang makuha. Pagmamakaawa ng lalaki. Nang marinig naman ito ng magtsuhin, ninais nilang magsawalang imik nang sa gayoy mapag-isipan nila ng maayos ang mga bagay na dapat nilang gawin. Ilang minuto pa ang lumipas, sinagot naman ni Balong ang lalaki ng, Kapag hindi mo makuha ang binhing pinapahanap sa'yo, ano ang mangyayari sa pamilya mo? Papatayin ho nila. Wala ho kaming kawala dahil mayamang pamilya ang aming pinagkakautangan. Pakiramdam ho namin ngayon, parang nakabaon na ang aming kalahating katawan sa hukay. sagot naman ng lalaki. Nang marinig ito nila Balong, doon nila na pagpasyahang tulungan ang lalaking yon alang-alang sa kanyang pamilya. Hindi na kasi nila maatim na merong hinahamak na mga ordinaryong tao na sakop ng kanilang baryo. Matapos nilang mangako sa lalaki na tutulungan nila ito, bigla naman itong tumigil sa pag-iyak habang labis-labis ang pasasalamat. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mariin namang tinanong nila Omar kung sino ang taong nanggigipit sa pamilya nito sa pagbabakasakaling magagawa itong makilala ni Ginoong Lito. Naniniwala kasi noon si Omar na maraming kakilala ang kanyang amo na mga pamilyang mayayaman na nakatira sa bayan. Matapos nilang mag-usap, sinabihan nila ang lalaking huwag mag-alala dahil gagawa sila ng paraan para makatulong sa kanilang problema. Pinayuhan muna nila itong makiusap sa kanilang pinagkakautangan na bigyan siya ng 1 linggong palugit nang sa gayoy magawang makapaghanda nila Omar. Ilang minuto pa ang lumipas, pinauwi na nila ang lalaki nang sa gayoy magawa na nito ang kanyang parte. Mag-iingat ho kayo, Manong. Bumalik kayo rito bukas para masamahan ka namin kay Ginoong Lito. Huwag na kayong mag-alala sapagkat ang lahat ng problema ay merong solusyon. Wika ni Omar. Nang marinig naman yon ng lalaki, ngumiti lang naman ito habang dali-daling naglalakad papalayo. Sa pagkawala nito sa paningin nila Omar, ninais naman nilang ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay sa palayan. Pagsapit ng takip silim, dali-dali naman nilang tinungo ang tahanan ni Ginoong Lito upang ipagsabi ang mga nangyari. Hindi na sila nag-alangan noong lumapit kahit meron pa itong ginagawa. Sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na sa bawat paglipas ng oras, dahan-dahang nalalapit sa panganib ang pamilya ng taong nais nilang bigyan ng tulong. Awa naman ng Diyos, hindi sila pinabayaan noon ni Ginoong Lito dahil ramdam nito ang kawalan ng taong malalapitan sa oras ng peligro. Nangako ito sa kanilang dalawa na sa mga susunod na araw, gagawa siya ng hakbang upang makilala ang pangalang ibinigay sa kanila. Dagdag pa ni Ginoong Lito, naririnig na niya ang pangalan ng amo ng lalaking yon sa bayan kung saan siya nagtatrabaho. Matapos ang kanilang pag-uusap, wala na silang nagawa kundi ang hayaan na lamang si Ginoong Lito ang gumawa ng pagpapasya. Kinaumagahan, pinasama sila nito patungo sa bayan upang mapakinggan ang anumang sasabihin ng mga kaibigan ng kanilang amo. Bagaman maraming ginagawa noon sila Omar, ninais nilang mabigyan ito ng pagkakataon nang sa gayoy personal mismo nilang marinig ang anumang pag-uusap nila Ginoong Lito at ng mga kaibigan nito. Ilang oras lang ang lumipas, narating na nga nila ang bayan
kung saan agad naman silang sinalubong ng mga taong nagtatrabaho sa ilalim ng pamamahala ng amo ni Omar. Omar, dumiretso muna kayo. Hahanapin ko lang ang mga kumpare kong maaari ninyong makausap. Pasensya na talaga ah. Marami lang kasi talaga akong ginagawa. Wika ni Ginoong Lito. Ayos lang ho yun, Ginoong Lito. Sige ho, maghihintay na lang kami rito. Sagot naman ni Omar. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman silang umupo habang patuloy na pinagmamasdan ang mga trabahador na abalang-abala sa kanilang ginagawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman nilang nasipat si Ginoong Litong paparating, kasama ang 3 lalaking hindi pa gaanong katandaan. Sa paglapit ng mga ito sa kanila, buong pagmamalaki namang ipinakilala ni Ginoong Lito si Omar at si Balong bilang ilan sa kanyang mga piling pinagkakatiwalaang tauhan. Matapos ang mga formal na kumustahan, agad naman nilang tinanong ang kanilang pakay. Nang marinig ng mga kumpare ni Ginoong Lito ang naging tanong nila Omar, halos lahat ito ay hindi kaagad nakasagot. Bakit? Anong kailangan ninyo kay Ginoong Estacio? Wika ng isang kumpare ni Ginoong Lito habang seryoso itong pinagmamasdan ni Omar. Wala naman ho. May konting sadya lang ho kami sa kanya, ukol sa isang lalaking nanggugulo sa aming palayang binabantayan. Sagot naman ni Omar. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglahad niya sa mga kumpare ni Ginoong Lito ukol sa kasalukuyang kaganapan sa palayan. Matapos nitong makapagsalita, napagpasyahan ng magkumpare na ituloy na lamang ang kanilang usapin sa loob ng opisina ni Ginoong Lito. Nababahala kasi sila noon sa labas, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na maraming tenga ang nakakarinig at mga matang nagmamasid. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nila ipinagpatuloy ang naantala nilang pag-uusap nang mapagtanto nilang sila-sila na lamang ang naroon sa loob. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, doon ibinulong ng magkukumpare sa magtsuhin ang tungkol sa taong kilala sa kanilang lugar bilang Estacio. Ayon sa isang kumpare ni Ginoong Lito, si Estacio ang merong pinakamalaking lupain sa bayan. Sakop nito ang halos kalahating hanap buhay roon kung saan libu-libong tao ang nakadepende. May pwesto din yun sa gobyerno kung kaya't marami itong tauhang bayaran na kayang pumatay sa isang utos niya lamang. Dagdag pa ni Ginoong Lito na kahit mayayaman na silang mga negosyante, maliit pa rin ang paningin sa kanila ni Estacio. Animoy sa lugar nila, ang pakiramdam nito ay siya lamang ang hari at wala ng iba. Alam mo iho, marami nang napatayang si Estacio. Lahat ng sumasalungat sa kanyang gusto, hindi niya pinapakitaan ng awa. Sa totoo lang, kahit may mga militar na dito sa atin, si Estacio pa rin ang nagdidikta ng kanilang mga gagawin. Sinasabi ko sa inyo ito, hindi dahil sa nais ko kayong takutin. Bagkus ay ipinapaalala ko lamang sa inyo na si Estacio ay isang delikadong tao. Tsaka balita ko, merong isang grupo yang si Estacio na binubuo ng mga mamamatay tao. Hindi lang ako sigurado pero ayon sa mga sabi-sabi, lahat ng taong nabibilang sa grupong yon, nagtatanga ng mga mutya at lihim na karunungan. Wika ng isang kumpare ni Ginoong Lito. Nang marinig naman nila Omar ang sinabi ng mga kumpare nito, ninais na lamang nilang ibaling sa ibang bagay ang paksa ng usapin upang hindi na magawa nitong halungkatin ang kanilang nais sa negosyanteng yon. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman ng amo ni Omar na sila ay iwanan dahil marami pa silang gagawin ng kanyang mga kumpare.
Sakto kasi noong naghahanda sila para sa papalapit na gapasan kung saan hekta-hektaryang lupa na naman ang kanilang aanihin. Bago tuluyang umalis ang kanilang amo, ibinilin sa kanila nitong bumalik na sa kanilang pamamahay para maipagpatuloy ang kanilang trabaho. Hindi naman nagreklamo noon sila Omar, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na responsibilidad nila ang bagay na yon. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang ginagawang pag-uusap ukol sa misyong kanilang gagawin. Napag-isip-isip kasi nila noong hindi ito madadala sa isang maayos na usapan, gawa ng sing-itim ng uling ang budhi ng kanilang bagong kalaban. Sa pagdating nila sa bahay, bumungad sa kanila si Manong Arnel na abalang-abala sa kanyang ginagawa. Paglapit nila rito, agad naman nilang inilahad ang mga impormasyong kanilang nakalap ukol kay Estacio. Tay, mukhang hindi ho yata madadala sa isang maayos na pag-uusap si Estacio. Marami kasing nakakakilala sa kanya sa bayan bilang isang malupit na pinuno at mamamatay tao. Wika ni Omar. Ganun ba? Sige lang Omar, hayaan muna natin siya pansamantala. Mas mainam na hintayin natin ang pagbabalik ng ating kaibigan nang sa gayoy malaman natin ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang pamilya. Sagot naman ni Manong Arnel. Okay, sunod kagad natin yung 22 para malaman natin kung anong mangyayari dito sa bago nilang kalaban na si Ginoong Estacio. Yun lang. Salamat.